Hello guys, welcome po sa aming channel. Ako po si John Word at for today's video, mag-unbox po ako ng pang-binwit ko na gift sa akin ni mama ko. Kaya i-open ko na po. I-open ko na po to. Iyan na dito. No. Punitin ko na lang. Ito na po guys. Yung pang-binwit. Ano, ito yung rod. Yung rod ng fishing. Ng pang-binwit. Ito, alam ko to. Yung mga, ano yan? Ito yan? Mga, ano yung bilog siya para dyan makalusot yung tali. So, may kit siya. Kit, ang titawag ko yan. Ang kit ko dito ang tinatawag. Tapos, meron siya mga, ito, meron siyang ganito. Float, ang tawag dito. Ito, extra to na, tawag yan? Line. Kasi, string or line. Tinatawag yung line kaya, pag sa ganun. Tapos, ito yung, ang dito siya, pero di ko gawin yan. Hindi na yata ng sender. Yeah. Yeah. Oh, pag-ship talaga yan. Hindi nila iniingatan. Tapos, wow. Ito po guys, yung pang, yung reel. Na, dito, niikot siya. Kaya, pakit ko dito. Smooth talaga ang ikot niya. At maliit ng size niya, pero okay naman yan. Kasi, dati nagagamit din ako, pero malaki. Pero ito, okay naman talaga to sa akin. Kasi maganda na to. Ang ganda-ganda ng ikot niya. Smooth talaga. Kaya, i-assemble ko na. Itabi ko lang to. Tapos, buksan ko na dito eh. Ito po, yung fishing rod ko. Na-adjust to. Ito niya guys. Na-adjust yan. Pag di ka, yan, na-adjust siya dito ulit. Ganun yun. Tapos, ilalagay ko yung fishing, yung reel dito. Lagay ko yung ditong parte kasi alam ko paano siya ikabit. Itong mga kit naman or accessories, ito ginagamit to para i-float sa mayan ng line. Okay, i-try ko na to i-assemble yung sa rod. I-tight ko to para secure siya sa siya nakalagay. Dito ko yata hawakan mo lang or depende naman eh. Kaya yan, magaganti-ganito ako. Tapos, nakaano ito ba? Yan, pinantay ko lang. Tapos, buksan ko na tong mga kit dito eh. Kit ang titawag, diba? Kasi mga kasabay yan sa binwit. Ito yung floater. Pero parang ano ko para siya nilagay. Pero, mamay ko na yung kabit. Ito, ano to? Hook. Yung hook. Kasama din yung hook dito. So, naano ko na hook pala dito. Tapos, ito, ano to? Di ko ano to eh. Malaki siyang malaki naman siyang hook. Malaki yung siyang hook. Tapos ito, mga hook ito para sa fishing rod. At ito, extra itong kit sa fishing rod na line ang tinatawag. Tali naman, line. Yan ang tinatawag dyan. Ito, siguro kung ano to eh. Bell. Tapos, bigat to para, itong bigat to para niya sa line.
Kasi di ko abok ko lang ito mawala. Kaya ito na yung pang binwit. I-adjust ko kasi itong kasing binwit telescopic. Ang telescopic na binwit, gar sa tripod na yun, na-adjust. Ganito. Ganun yun. Tapos tight to Mas maba din siya. Kita yun sa end. Matibay din siya. Kaya pag nakabuk mo lang. Hindi ko kaya i-bend. Yes. Excited ako mag-fishing sa bukas, sunod na bukas. Kasi kapag fishing ako grabing tagal ko na kaya di ako nakapag-fishing. Mag-vlog din ako mag-fishing. Yan ako yan. Itong fishing rod na may kasama na siyang line. Meron siya ditong extra pero meron na siyang kasama dito sa reel. Tapos itong reel na ito, thank you pala po kay mama at kay papa na gift po ako ng ito pong pangbinuit at salamat po sa pagnonood ng video po namin at sa sunod mag-video ako na naga-fishing ako sa ilog or sa maski naman sa dagat eh. Salamat po sa pagnood.